What's up again mga ka-trip? So nandito na naman tayo sa ating channel. So ngayon mag-iisip na naman tayo ng ating mapagtiri-tripan. Ano kaya magandang trip? 1 minute 37 seconds later. Okay mga ka-trip, so magmumukbang tayo ngayon. Ayun ang naisip nating trip. So samahan nyo ako sa ating pagmumukbang. So mga ka-trip, ito ang ating mukbang. Tayong chicken, egg, carbonara, syempre di mawawala ang ating gravy, suka. Ayan, may pagmatanggal umay din tayo. At meron tayong dalawang krung-krung, Korean. Oh my God! Wow! Meron tayong drinks, syempre. So, simulan na natin. Kunin mo yung ano ba, yung mangkok mo. Kali pa kita sa mangkok. Yung mangkok. Kumain na ako agad. Sige, kunin mo yung mangkok. Kali pa kita. Bakuna! Hindi yung mangkok niya, nasa yung mangkok niya. Yung mangkok. Mangkok niya. Ano yung mangkok? Ang hang pala nito. Diba? Ayaw mo maniwala sa akin. Sobrang anghang. Daddy! Talaga ba? Nalunod kayo dyan? Trust ka. Ikaw, wow. Ay, diba? Kami tayong bayan. Sige, gusto ko ulit. Dito ako. Excuse me po. Ingit. Nasa yung tip yung mga tip. Yes! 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 Anong subscribe aba?
So, yun mga ka-trip. Tapos na kaming mag-food trip ng aking baby Thea. So, ito pala yung mga natira namin, no? Yung mga natira namin huwag kayong mag-alala kasi hindi masayang yan dahil maraming nakabang na nakatingin sa amin. So, lahat yan, talagang sinadya ni Thea na hindi ubusin, no? Pero kayang-kaya mo yan di ba, no? Kasi, may mga nakabang. Yun sila, oh. Ano meron nakabang? Ano nakabang? May wala namin. Wow! Bye! So yun, natapos na naman tayo sa isa natin trip. Salamat sa inyong panonood mga ka-trip. So guys, shout out nga pala kay Natalie, Jasmine, Elaine, Jade, BGT, at syempre kay Adrian. So don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Okay mga ka-trip, hanggang susunod. Ciao! Bye!